Miss Gladys and Miss Ives! Kaya wala ba tayong malakas na palakpakan dyan? Well, thank you so much. Wala ba palakpakan dyan? I'm sorry. Can you pause for a while? Stop for a while. Taray, English. Yes, because we have our foreign friends. So Wala akong pakialam. we have to speak a little bit of masyadong mailaw. Takot ka ba sa ilaw? Too much light. It looks like it's going to heaven. Ako mo mapatayin, impyerno naman yun. Ay, tayo makita. Okay. Ayan. Before Okay. anything else, bago pa kami magsimula ang kumanta, magpapakilala muna kami. By the way, my name is Gladys. Ay, ako po si Ives. Ayan, ang ginagawa, what we are doing in the Philippines, sir, Saan ba? in Manila, Saan ba yung kausap mo? Nasa? over there, Where? our foreign friends. Oh, hello there. Foreign friends, because Oh, he has a lot of friends over there. Oh, wow. So, we are doing our gesture. So, before we start, we have to hike your energy. So, you have to clap your hands. Yes. Especially to all the girls out there. Why? Because it will help to enlarge your breasts. Yeah, it will make you bigger and bigger. Something like that. Taray ah. Okay, so magpapalakpakan tayo. Practicein po muna natin para po pagpasok namin. Ayan, mataas na yung energy, tapos maramdaman na po namin kayo. Tama. Is that okay? Sir, do you understand that? Opo. Opo. Pinapahirapan tayo, marunong palang magtagalog. You know, opo? Ano yung upo? Sit down. Hindi. That's the vegetable you cook. Upo. Ay, upo yun. Upo yan. Okay, so practicein natin. Isa ba lang sa balakpakan naman siya may kasamang hiyawan? Come on! Together with scream, sir. Scream mo! Uy, hindi yan. Ibang scream yan. Ganyan ako mag-scream. Mukhang ano. Paano? Oh! Ganon. Ba't parang iba? Parang, You scream like you're in the, parang nasa CR. Okay, once again, palakpakan naman dyan! Salamat po sa mga ibang pumalakpak. Sa mga hindi, okay lang po. Oo, parang walang energy din. Mamaya namin kayo babalikan. Paalala lamang po, ayan ang magaganap ngayon. Kasama niyo po kami dalawa ni Lady Ives. Yep. Ay biru-biruan, kwentuhan, tapos pwede kayong makikanta sa amin. Correct. Kung ano man po ang mamutawid masabi ng aming mga bababahong labi ay sadya po mga biro-biro po lamang at wala po itong personal. Kung nagkataon pong tumugma ito sa ating mga personal na pamumuhay ay hindi po namin ito sinasadya. We are all doing this for the fun and entertainment. So kung in-expect niyo pong pangit yung lumalabas, depende po yun sa itsura nung nagsasalita. Ayan. Ganon? Pangit ang salita, pangit din ang muka. Ganun ba yun? Para it's a tie na. Sir, do you understand that? You got it? O, English mo daw. If you don't later, I'm in room 109. Ang daming kwarto ah. Sa kabilang resort na pala. Oo, yes daw, tumatang. But before anything else, we would Yep. like to congratulate Sir Jonathan. Thank you. Yes, for the resort, di ba? Ang bongga ng resort, ang ganda, ang bango, ang linis. Tama, correct. Ako doon sa napuntahan namin kaninang resort, naligaw kami. Kanina, naligaw tayo papunta rito. Oo, yung napunta namin resort, grabe, ang ganda din. Pero mas maganda to kasi Oo naman, mas may mga social na palightings. din. May mga palightings Yes. tayo. Ayan. And to all our guests and visitors, friends, Mhm. and families, ayan. Yes. Hope you enjoy the rest of the night. Later on, pwede tayo mag-bonding, pwede kayo mag-request. Sa mga nababadri, pwede nyo kami makapunong braso, kayo bahala. Sa mga marites, napakarami kong chismis na alam, so pwede nyo Ay. kalapitan. Naku, marami yan, marami. Especially kay Marisol at Marichu. Ano yung Marisol? Yung mga taga-sulsol. Yan. Yung Marichu? Kasama ko yan. Ano yun? Si Mare na mahilig chumuchu. Chumuchu. Chuchuk din. Chuchuk. Wala nang kasunod yun? Naku, mamayang gabi sa malalaman natin sa seashore. Ayan, sinabibigan po muna namin kayo ng isang magandang awitin. Pero Yep. bago yan, we would like to acknowledge your presence. Oo. Ayan, asan yung ating mga papel para mabati? Yan, siyempre kailangan nating bigyang pugay ang ating mga, importanteng taong dumalo ngayong gabi. Ayan, bago kami magkantahan, no? Ayan, we would like to acknowledge Ma'am Elizabeth Jane Henninger. Ma'am Elizabeth. Henninger. Ay, di ba? Hindi pa partida ha, walang ilaw, ganda. Oh. Alam mo, pag ako nasa din, delikado na. Bakit? May kasama na ako. Pero madam, ang ganda ang tisay. Ma'am Henninger, I'm talking about Ma'am Henninger, sir, that Ma'am Henninger, even in the darkest place, she's beautiful. How about you? When I am in the Dark place?
it looks like I'm the sundo. What do you call the sundo? With the kalawit. Nag-dreamer. Kamatayan, gano'n. With the dreamer. Okay. Siya yung ating Miss 100 Island. Wow! Where's the 100 Islands? Hi, madam. Mamaya kausapin ka namin, ha? Hindi mo dala yung 100 Islands, madam? Naku, mamaya ipapakita ko sa iyo yung pang 101 na islands. Ay, oo, grabe yung island na yun. Pag ganitong oras, nakayuko pa yon. Pag umaga to, galit na yung isla ko. At ano yun, masukal. Ang kagubatan ng 101 na island niya, sobrang Correct. masukal. Pwede din po ba namin malaman kung nasan yung family ni Sir Jonathan para alam naman namin kung sino yung pupurihin natin at Yes. over there. Okay, so mula dyan sa lamesa na yun, wala kayong maririnig na kahit Oo. anumang masasakit na salita. Yes. Huwag kayong mag-alala, hindi ho namin kayo ookrayin. Ma'am Thea. Thea. Oh. Ang anak, si Ay, hindi Mami. katakataka na siyang anak ni Sir Jonathan. Oh, di ba She's ganda? beautiful. Oo. Ganyan din ako nung bata ako. Ang ganda. Ano nangyari ngayon? So, katain lang ako, no? Pero okay naman na, makaka-recover na rin ako. Hi, Nakuulam? Thea. At welcome po, iyan, sa grupo ng ating Ayan, mga... hello po. Yan, pasok po. Ayan, mamaya may nubina yata tayo. Sige, pasok lang. Oh, ito nga PW ng ano. Okay, here's a song from Shakira. Everybody, Okay. isang malakas na palakpakan naman dyan. Come on. Yes, sa mga pumalakpak, maraming pong salamat. Sa mga hindi pumalakpak, iyak sa inyong pag-uwi. Tara ng ligaw. Ewan ko siya, kung ipatay. Shoulder to sing your battles. Just something about yourself, something back in your saddle. When you're on line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it. You got it all, believe it. When you fall down, when you can tell you, Jamina, Sangrewa, this is Africa. Jamina, waka waka, Jamina, Sangrewa, this is Africa. Come on! Masaya tayo, party to, opening mo. Hintay mag-closing agad, come on! Ayan. Happy tayo mga kanya hindi po ito seminar. Energy agad. Listen to your God, this is our motto. Your attention shines on me like stars from total. People are raising their expectations. Go on and get it, this is a moment of expectations. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. When you get hung up, when you get hung up, hey, coming up in a summer walk. 'Cause this is Africa. Na, waka waka, coming up in a summer walk. Anawa, coming up in a, waka waka, coming up in a summer walk. 'Cause this is Africa. Woo! Welcome din sa lahat ng mga nandun sa ating VIP. yung may bubong. May bubong VIP. Hey! Chamina, waka waka, chamina, sa kalewa. Anawa, chamina, waka waka, chamina, sa kalewa. 'Cause this is Africa. Chamina, sa kalewa. Anawa, chamina, waka, chamina, sa kalewa. Anawa, hey! Yes! Okay! Tete, huwag pa siya lumubog ka, te! Huwag bumubog ka, nakikita yung paa ng bata. Ganun talaga, pawis na siya. Oh. Bakit kung nakatalikod at nakataas ang kamay? Eh, syempre delikado pag nakaharap. Ah, ganun ba? Baka akalain nila may solar eclipse na Ay, magandang gabi po muli sa inyong lahat, guys. Ay, kung sakali po may mga okasyon na nagaganap dyan. Kung meron po nagsa-celebrate ng kanilang mga Mga birthday. kaarawan, yes. At celebration ng kanilang graduation, gano'n, menstruation, castration. No birthday. Kaya welcome po sa may bata pala. Napakaganda dyan pa kayo sa unang pumwesto. Kaya nga, rated PJ. Huwag ka mag-alala mamaya, dito si Barney. Ay, may mga bata pala tayo. Mhm.
Uy, baka mainip yung mga anak ninyo. Meron pong inihandang playground dito. Ang Bamboo Paraiso. Yes, at saka meron no tayong treat para sa mga bata. Meron po tayong shot para sa kanila para maaga po sila makatulog. Anong shot? Ha? Anong shot yan? Kung ayaw po nila ng JC2, may emperador po tayo. Para maaga po sila makatulog. Uy, hindi, Biro lang. baka mainip kasi yung mga bata. Andiyan po yung playground ng ating Bamboo Paraiso. Sa may kitchen. Ha? Tapos pabuksan niyo yung mga gasol. O, tapos maglaro kayo ng mga posporo. Hampasan ng gasol ganyan. Welcome po sa inyo ha. Magandang gabi. And we would like to acknowledge of course the presence of Fiscal Marivic. Magandang gabi po. Ay, ayan, meron tayong piskal. Nasaan po si Madam? Huwag na natin hanapin, baka ma-physical tayo. Huwag ka mag-alala. Fiscal, magandang gabi po. Yes,